Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, since marami ang nagre-request sa akin na ibalik ko yung mga tutorial videos na ginagawa ko noon about web and computer applications, yun muna yung pag-uusapan natin ngayon. So, since marami pa rin sa mga kakilala ko ang naka-work from home, marami talagang nag-request na gawan ko ng tutorial video itong topic na pag-uusapan natin ngayon. So, for today's video, ang pag-uusapan natin is how to set up an automatic out-of-the-office reply sa Microsoft Outlook. Dati, gumawa na ako ng tutorial version or tutorial out-of-the-office reply, pero sa Gmail naman yon. This time around, gagawin natin siya sa Microsoft Outlook. So, bago natin simulan, make sure na nakasubscribe ka na sa channel ko. I-hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa future videos na i-upload ko. And wag mo rin kalimutang i-like at i-share tong video na to sa mga friends mo para mas marami pa tayong matulungan na tao. So, simulan na natin! So, bakit nga ba natin kailangan mag-setup ng out-of-the-office reply? Yung out-of-the-office reply, guys, typically ginagamit yan kapag magbabakasyon kayo sa opisina or sa trabaho para hindi magtaka yung mga sinisendan nyo ng email kung bakit hindi sila nakaka-receive ng reply sa inyo. So, mostly ginagamit to sa mga corporate offices like sa human resources or basta anything na gumagamit ng communication via email. Ang main importance nun is para yung mga sinisendan nyo ng email is maging aware na yung reply nyo tungkol dun sa email nila is magiging delayed kasi nga hindi kayo available or out of the office kayo whether you are on vacation or dahil umabsent lang kayo sa trabaho. Yun yung pinaka main purpose niya. So, ngayon gagawin natin yung pag-setup ng out of the office reply and sana may matutunan kayo after nyo mapanood tong video na to, lalo na sa mga nag-o-opisina na hindi pa gamay yung Microsoft Outlook. Okay, so paano nga ba natin isi-set up yung out-of-the-office reply natin sa Microsoft Outlook? Siyempre, ang una nyong kailangan gawin is dapat nakalogin kayo sa Microsoft Outlook account nyo. Usually, ito yung ginagamit nyo for your company email or yung login details nyo is yung company email nyo pati na rin yung password na sinet up nyo. And then, once na nakalogin na kayo, all you have to do is click on yung gear icon dito malapit sa upper right side of your screen. And then, pag clinic nyo yan, pindutin nyo lang yung View All Outlook Settings. And then, hanapin nyo yung Automatic Replies. So, dapat ito yung window na makikita nyo. Pag nandito na kayo sa window na to, kailangan nyo lang i-turn on yung Automatic Replies. Tapos, automatic, pwede nyong ma-edit yung mga fields na kailangan nyong fill-upan or kailangan nyong baguhin. So, checkan nyo tong send replies only during a time period. Meaning to say, ito yung mga time or yung mga date na hindi kayo magiging available na mag-reply sa email ng mga clients nyo or kung sino man ang magsisend ng email sa inyo. Yun nga, it's either naka-vacation kayo or wala lang kayo sa office. So, select a date and time. Usually ako, ang ginagawa ko is, kunyari nakabakasyon ako ng December 4, kunyari, Friday. So, sineset ko to ng 12 a.m. para if in any case na may mag-email sa akin ng sobrang aga, magiging aware sila na hindi nila may expect yung reply ko as soon as possible kasi nga wala ako sa office. Yung end time naman, usually sineset ko, kunyari Monday ang balik ko, ang ginagawa kong end time is December 6, tapos
11:59 PM. So, yung katapusan din ng araw. Para pag may nag-email naman sa inyo ng Monday morning, hindi na nila marireceive yung out of the office message nyo. Pero, kayo pa rin ang bahala. Yung iba kasi, may mga kakilala ko na ang ginagawa nila is yung start ng shift and end shift lang yung nilalagay nila doon sa date and time. Which is okay lang naman yon kasi pwede naman nyong sundin yung office hours para dun sa mga out of the office reply nyo. And then, pag natapos nyo ng set upon yung date and time, itong tatlo, pwede nyo nang hindi checkan. Pero kung kayo yung tipo ng empleyado na sobrang dami ng meetings, pwede nyo checkan yung automatically decline yung invitations para just in case may mag-send sa inyo ng invitation about any meeting, magiging aware sila na hindi kayo available. Kasi may magsisend din sa kanila ng out of the office reply na manggagaling sa email nyo. Tapos, pagtapos na kayo dyan, mag-compose lang kayo ng email kung sino yung pwedeng kontakin since hindi kayo magiging available. So, yun yung tinatawag na point of contact or business continuity plan just in case may kailangan sa inyo tapos hindi talaga kayo makakapag-reply, at least may mag-aasikaso nung concern nung nag-send ng email sa inyo. Tapos, pag na-send nyo na, or I mean, pag na-save nyo na or na-kompleto nyo na yung message na gusto nyong matanggap ng mga nagsisend ng email sa inyo, informing them na wala kayo sa office, all you have to do is click on save. Pag clinic nyo yan, automatic, masiset yung out of the office reply sa oras na sinet nyo na start time. So, ganon. Okay? So, I hope everything is clear. Pag may questions kayo, feel free to comment down below and I'll be more than happy to answer all of your questions na related dito sa topic na pinag-usapan natin. Okay? So, ganun lang guys. Ganun lang mag-set up ng out of the office reply gamit ang Microsoft Outlook. Kung meron pa kayong ibang topics na gusto nyong gawan ko ng tutorial video, just feel free to comment down below. Anything about computer and web applications, may it be inspiration, navigation, or basta mga how-tos. And pipilitin natin gawa ng mga tutorial videos yan sa abot ng ating makakaya. And again, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Huwag mo rin kalimutang i-hit ang like at i-click ang notification bell para ma-notify ka sa future videos ko. Thank you guys for watching and see you next time. I love you all. Bye!